May halong pangamba ang naging kalagayan ng maraming tricycle driver sa Iriga City sa gitna ng patuloy ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa ilang driver na nakausap ng news team, noong mga panahong mababa pa ang presyo ng gasolina, maganda pa ang kanilang pasada at sapat pa ang kanilang kinikita araw-araw kung saan nakakabayad pa sila sa kanilang mga obligasyon at higit sa lahat, nakakapag-uwi pa sila ng pera para sa kanilang pamilya. Yung mababa po yung gasolina, sagana po yung namin, yung hanap buhay. Bastante po sa aming mga konsumo, nakakabayad sa sapat ng mga utang sa kuryente, sa bill. Kahit na dahil pa nagtataas ang presyo ng gasolina, medyo maray-ray man ang pamamasada. Dakol-dakol man si na uli, bakal sa mga kaipuan sa araw. Sapat lang naman sir, nung una, okay naman kasi hindi ganun kamahalan. Ibig sabihin, kahit konti, may naiuwi pa rin. Ngunit sa kasalukuyan, kabaliktaran na ang kanilang sitwasyon. Dahil sa sunod-sunod na malakihang taas presyo ng langis, halos napupunta lamang ang kanilang kinikita sa pagpapagas. Dahil dito, aminado ang marami na hirap na silang maglaan ng sapat na panggastos para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa ngayon po yung nagaganap po sa atin na ganitong medyo bumaba yung kita namin sa ngayon. Halos nahahati sa gasolina. Sa ngayon po, wala na. 400 na lang po yung nauwi namin. Kada semana nagtataas na yung presyo ang gasolina ng mataas, mababa na talaga ang kita kang mga driver. Ganyan ang sitwasyon na grabe na, halos pareho na lang sir, nagbaboundary. Babawas yung gas sa maghapon. May maiuwi pa rin naman kaso talagang hindi na sapat. Ilan lang sila sa mga unang nabigyan ng 5,000 cash assistance sa ilalim ng Assistance to Individual in Crisis Situation o AX ng DSWD. Umarangkada na rin simula ngayong araw ang pamamahagi ng ayuda nationwide para sa mga tricycle driver. Bahagi ito ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pansamantalang tugon sa kanilang gastusin epekto ng sunod-sunod na mega oil price hike. Layunin nitong maibsan ang epekto ng pagtaas ng presyo ng langis at matulungan ang mga driver na makabangon sa kanilang kasalukuyang sitwasyon. Ayon kay Gobernador El Rebillo Puerte, malaking tulong ang patuloy na pagbibigay ng probinsya, katuwang ang DSWD sa mga sektor na lubos na naapektuhan ng krisis, kabilang na ang transport sector. Tiniyak rin ng DSWD na magtutuloy-tuloy ang pamamahagi ng cash assistance sa mga kwalipikadong tricycle driver na naapektuhan ng krisis. Sa mga munisipyo, yung ating payout for the total drivers is on April 16. And of course, we are closely coordinating with our CSWDO. Ito pong naka-schedule kasi natin ngayon ay yung sa mga total drivers sa Metro Cities. Kasama po yung Naga City, which is a mid-highway. But we are closely coordinating with them. Kasama yung ating kasamaan sa AX para dito naman sa hindi na isabay-sabay. Malaking tulong yan kasi 5,000 kahit papano. Ang katotohanan kulang pa yan sa hirap ng buhay. Pero importante ang national government, provincial government, congressman mates kami tumutulong para at least kahit papano makabangon man lang, makabayad sa utang, makahanap buhay ang ating mga kababayan. Malaki naman ang pasasalamat ng mga benepisyaryo sa tulong ng kanilang natanggap. Malaking ginhawa ang 5,000 piso na ayuda dahil magagamit nila ito hindi lamang sa kanilang pamamasada kundi pati na rin sa pangangailangan ng kanilang pamilya gaya ng pagkain at bayarin. Malaking tulong po sa amin to na 5,000 pong makukuha namin. Itong tulong ito ng gobyerno para matulungan kami na hirap na sa paghahanap buhay sa kalsada. Ito sir, malaking tulong to. Siguro full tank agad. Para makasave kasi pag ramdam mo yung yung pakunti-kunting gasolina, 100, 200, parang ang bilis siya maubos. So ito siguro, unang-unang moves, full tank. Tapos yun, siguro sa bahay na rin, pagpamilya. Sa kabila ng patuloy na hamon, dulot ng mataas na presyo ng petrolyo, nagpapasalamat naman ang mga driver at umaasa sila na ang ganitong uri ng programa ay magtutuloy-tuloy upang makatulong sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Nagpapasalamat po kami lahat sa aming mga toda, lalo na sa akin. Malaking tulong kanila. Salamat sa DSWD Region
DSWD Iriga, also sa ating butihing Pangulo, also sa governor natin, lahat sa kawani ng gobyerno ng probinsyal. Maraming salamat. Isa po itong malaking tulong. Nagpapasalamat ako kay Gov. El Rey Villafuerte and sa Rex Oliva po. Ayun po, maraming salamat. At sa DSWD po. Ako po nagpapasalamat sa taong biyaya sa mo na mga drivers. Sa inot po itong nasa lungsod ng Iriga, itong tripo. Tapos po itong samuyang alkalde kang syudad, si Mayor Rex Cuba Oliva. Saka po itong sa DSWD, saka si Governor El Rey Villafuerte, saka sa national government, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Yan po lang sa kuyang pagpapasalamat kami dahil nalingawan sa araw kayong sitwasyon. Eli Balbin, CSN.